Kakain tayo ng siomay. Ginger egg. Ano naman po akong ginger egg? Ito guys. Oo nga. Ito mga branch. Ay, pero kami, saan naman kami? Kami sa hapon pa rin makakaalis dito. Gagawin tayo. Mamaya pupunta tayo. Magpapakal ko kami. Let's go. Yummy! Masarap pa, no? Diba? Sabi daw niya masarap eh. Nagaganto rin siya, guys. Yun, guys. Lagay ka naman. Hi! No. Sarap pa na. Patik-patik. Ano mahigit ka mukha ni Ginger? Ako ang yaya dito. Kaya ako kanina nag-map. Kaya binigyan ako. Kasi nga nag-map ako eh. Ginger. Lahat ni-map ko. Hindi naman pati kwarto. Ginger. Ako yung kwarto. Tsaka yung hagdan. Ako yung salas. Yung kusina. Ginger. Yun lang po. Pero malawak naman. Kaya nga po malawak. Yung natin sa camera. Ginger. Kaya nito yung sila namin. Nandun sa bahay niya. Kain po. Actually, di sila eh. Kaya may ganito. Basta ito yan eh. Patito. Sa Pacific lang po to. Dalawa na tayo. Salas. Dalawa. Sana ko sa isang parte lang may Ba't tayo mo ng kalamansi? Masarap po mo ng kalamansi. Sakain ng konti doon sa isang parte. Ay, ako eh. Punta doon sa kabilang parte. Doon ulit tatahan. Doon itutuloy. Sarap. Sige, isang patak. Kanya? Oo nga, sige, isang patak lang. Asa ka? Hello. Kanya, kagat kaya. Oo, naglalagay kami pasahan. Yung hinangat. Ang dumi nga lang sa ano. Wala no. Kumain lang ako. Lalo mabait, malambing naman. Hindi kami magkapatid. Yung sarili sa iyo. Kaya iba ang kulay no. Ay, magkapatid. Pare, magkaparehas. Diba? Magkakambal pati. Lang habili lang ako ng chicken. Bibili mo na po siya. At minsan pag masarap ang ulam, hindi ginagalaw. Nasisira na lang din sa ano. Sa kainan niya. Tinidor. Ayun. Dahil pa kayo siya. Habang nga. Anong to? Oo. Papahiwa ko. Hindi. Laging. Kapsoy. Tingnan natin kung ano dito yung toy. Toy! Mamaya mag-art tayo. Mag-aaral kami mamaya.
Art. ano nila yung mamiiga. Mag-art pala. Anong art? Gagawa ng mga ano. Ay, ihangin sa taas. Gagawin mo. Gagawa kami ng art craft. Ah. Ay, si Marlo. Ay, si Marlo. Kontato niya. Ah, si May. Nagbablog. Nagbablog yung dalawa. Ah, di po ako kasama. Nagbablog yung dalawa. Ano? Ano ba? Ay, binablog niyan. Baseball? Ay, ang dami ng vlog nyo. Siomay? Ano? Paano kumain ng siomay? Nagutay-gutay. Ay, walang patungan pala. Grabe dito ni Marco. Bablog ka ba arte mo? Bablog sila na yung ating niya eh. Ano yun na mo? Paano kumain ng siomay? Yes, yan. Ay, mga squammy. Paano kumain ng may pangis ng siomay? Paano kumain si Kim Baktol? Kim Baktol na siomay. Paano kumain si Kim Baktol na siomay? Nagbablog po, arte oh. Paano gawin siomay si Kisses? Alam ko na gawin siomay si Kisses. Alam ko na. Tingnan mami, wala na si Kisses dyan. Nasa steamer na. Tingnan mo. Sarap mo. Okay na no. Tuyo. Bulok na tuyo yan. Pinapalit mo siya. Walang tissue ng tissue. Huwag gamit tuyo. Marco. Tapo na natin si Marco. Tapo na si Marco. Huwag ipahit sa damit yung toyo. Ano yung damit mo? Huwag tissue doon. Tissue ha, huwag sa damit. Uy, pakita mo naman kami sa vlog mo. Pakita mo kami sa vlog mo. Sa King Baktol Shippers. Pakita mo kami. Shout out mo. Sige na, kain ka na. Mamaya na, tawal kami. Kain ka muna.